Magandang araw, mga kaibigan. Oras na po para malaman ang mga impormasyong pampubliko na hindi nyo dapat palampasin. Mga katanungan sa paglilingkod bayan, bibigyang linaw at sasagutin. Ito ang programang tututok sa mga talakayan patungkol sa usaping pangserbisyo. Hatid namin yan dito po sa Public Demand. Kami ang inyong mga kasama. Ako po, si Attorney Butch Hamon. At ako naman po si Aizelin David Manzon. Ngayong araw sa Public Demand. Napakahalagang maging miyembro ng PhilHealth dahil napakaraming benepisyong pangkalusugan ang maitutulong nito sa bawat miyembro. Napakarami ring mahihirap ang hindi man lang makapagpakonsulta sa doktor sa kadahilan ng mahirap ang buhay. Sa tulong na ibinibigay ng PhilHealth sa bawat miyembro nito, nakapagpapagamot at nabibigyan ng tulong pangkalusugan ang mga Pilipinong nangangailangan dito. Kaya naman ngayong araw sa Public Demand, tatalakayin ng iba't ibang usapin patungkol sa PhilHealth membership. Para samahan po tayo ngayong araw na ito sa ating talakayan patungkol sa PhilHealth membership. Makakasama po natin walang iba kundi ang magandang si Miss Monifer Bansil, ang Public Relations Officer ng PhilHealth Region 3. Magandang araw po sa inyo, ma'am. At Magandang araw din po sa inyo. yes. Sa mga manonood po Welcome natin. po sa Public Demand. Oo, kaya mga taga-PhilHealth, magaganda talaga. Syempre naman, attorney. Bago po natin yung mga, ano ba tatanong natin? Yung Yung unahin muna mandate natin natin. yung mandato Okay, muna po sige. ng kanilang ahensya. Very important ito. Definitely. So, Ms. Monifer, can you please share it to our audience? Opo, ang mandato ng PhilHealth ay magkaroon ng benepisyong pangkalusugan ang lahat ng Filipino. Gusto po namin bigyan ng dekalidad at sapat na benepisyo para pag napunta po kayo sa hospital or may mga check-ups, yan po, makovered po ng PhilHealth. So naglalayon din po kami na makovered ang buong population po sa Pilipinas. Ayan, oo. Ngayon, ma'am, ano ba yung requirements? So, sino-sino yung pwedeng maging miyembro ng PhilHealth? Ayan. Sa ano po, under po sa ating National Health Insurance Program, bawat po category ng mga members, kinoconsider po namin yan. So meron po kaming formal sector para po sa mga government and private employees, plus yung kasambahay, yung mga informal sector po natin, para naman po yan sa mga self-earning individuals, professionals, mga group sectors po natin. And then meron din po tayo para sa ating mga indigents, yung sagot po ng DSWD, National Health Targeting System. So sa kanila po galing yung listahan. And then mga sponsored members din po natin, which is yung sagot po ng national government, local government, mga private institutions and individuals. Then we have also the lifetime members naman para dun sa mga nakapagtrabaho po dati. And meron silang 120 monthly contributions, na-reach na lang yung age na 60. And considering din po yung batas para sa senior citizens, yun po. Automatic na member na sila basta ma-reach na yung age ng 60 years 60 old. years old. Kasama din dyan mo yung mga PWD, Ay, di ba? opo, kasama din po natin dito. Okay. Okay, ano naman yung mga benefits mo? Sa na mga binibigay? benefits naman po, yan medyo marami po tayong benefits. So meron tayo sa mga outpatient benefits po natin. So ibig sabihin kapag nagpa-check up sila, laboratory, kasama din po yun. And then we have also the inpatient care. Kapag naman po more than 24 hours sila sa mga providers, mabibigyan din po natin sila like mga therapy session and yung iba pa po. Meron din po tayong Z-benefit packages. Yan yung Z-benefits. Z-benefit. Yan po, medyo paborito po namin yan kasi mas sa mga miyembro natin na nangangailangan ng mas mahaba at mas malalim na mga kailangan ng medical attentions. So meron din po tayong mga case rates po to cover yung mga karamdaman na yon. So kasama po din yung mga cancer, yung mga heart bypass natin. Yan din po. Kasama din po natin dyan yung ating mga kidney transplant, leukemia for children, at marami pang iba. Okay. Ma'am, ito po ba? Pero yan, partner, Yes, partner, alam go ko, ano yan applyan mo muna ng medyo, ano yan, di ba? Mga proseso yan. Sa requirements naman po, meron tayo, ito po, salamat po at nabanggit niyo po yan. Meron kaming mga pickers sa mga hospitals, so sa mga providers. Po ko doon, madali kaming makontakt, may Facebook po. So may mga pickers kami na mag-a-assist ng mga requirements sa mga members. Kasi yun po yung mandato ngayon ng PhilHealth, utos po sa atin ng administration na dapat pag pumasok sa hospital, magagamit nila. Okay. Opo. In addition din po pala, meron din
din kaming expanded primary care. So yan naman po yung para sa ating mga laboratory consultations na covered na yung formal sector natin, senior citizen tsaka lifetime Okay. members. Ma'am, ito po ba ay 100% or ilang percentage yung coverage? Halimbawa, na ospital, ilang percent yung madideduct natin from the total bill kapag ikaw ay isang PhilHealth member? Depende kasi yon sa sa case rate. So meron kaming mga list ng mga amount, pero tina-target namin hangga't maaari konti na lang yung mga magiging out of pocket. Opo, sana abangan din po nila yung pag na-implement ng universal healthcare. Okay, yun Yan po, mas totally- liliit po yung okay, nila. mas Opo. konti na Ang lang. tawag po namin doon support value. So ibig sabihin mas maliit yung out of pocket ng mga natin. We have also the no balance billing. Yun. Yan, Oo. yung Yun ang pinakamaganda, pinaka-importante, lalo po oo. sa mga indigents natin. Ibig sabihin, pag pumasok sila, lalo ngayon po sa mga public hospitals, wala silang babayaran. Okay, yung iba kasi ma'am, hold pa yung pasyente. May mga ganong cases. Opo. Oh, papailan natin ang habeas Oo, corpus. yan, partner. Kaya yun po yung dapat din talagang tutukan. Nagbabantay din po si PhilHealth. Yes, very That's why. important. Pero partner, alam mo kasi, kapag government hospital lang ang pupuntahan mo, halos wala kang babayaran with PhilHealth benefits. Kaya lang ang problema sa ibang mga Pilipino, mayayabang kasi. Private Pupunta sa private, kukuha pa ng private room. Tapos pag magbabayaran na, sabi nila, bakit ang PhilHealth ganito lang ang share? Di ba? Yun ang problema minsan eh. Kaya meron naman po kaming sagot, yun yung aming all case rates. Ayan. So, ibig sabihin, tinaasan po namin. Ito po yung payment scheme na pinag-aralan po ng maraming taon para ma-cover namin yung mas malaking amount po na babayaran nila. Okay. Even sa mga private hospitals Yes, na opo. ito, ma'am. Okay. Sa ngayon, ma'am, ilan na yung miyembro natin dito sa Central Luzon muna? Sa Central Luzon, Or on your coverage area? more than 90% na po yung ating coverage po sa Central, Central Luzon. Luzon. Opo, kasi ang tina-target namin is 100%. 100%. So, kailan nyo balak, ma'am, na ma-push through yung target goal natin? Dati po binigyan kami ng until 2021. Pero ngayon, sana po, with the approval ng UAC, tama, nung Feb 20, and then pagkatapos po ma-craft na yung aming implementing rules and regulations, 100% na po ang Okay. coverage. So, mas maaga din Sana sa po targeted. by June po yan. Yan po. Okay, matapos na rin. Yes Oo. po. Sino gumagawa nung ma'am? Nung IRR natin? Ayun po. Nagtulong-tulong po yung sa aming central office at regions. So we have po yung committee po ng committee na gagawa po ng implementing rules and regulation. Nag-start na po sila after nung Feb 20, 2019 na na-approve yung ating Universal Healthcare Act. So nagka-craft na po sila at nagko-consult na rin po sila nationwide sa mga regions. Okay. Kasi kailangan din po natin yung mga partners natin, members natin, stakeholders para ma-craft po yung laman ng batas. Okay. Okay. Ma'am, yung process naman ngayon, very important kasi nabanggit mo yung napakaraming mga benefits na pwede mong ma-enjoy ng isang PhilHealth member. So, paano naman yung proseso ng pag-apply? Yan. Pinadali po natin yan. So sa pag-a-apply po natin, meron tayong mga PhilHealth offices. Bukod doon, meron din tayong mga available sa mga malls na pwede nilang puntahan. And then meron din tayo sa mga munisipyo. Ang kailangan lang nila magpunta doon. Or kung hindi naman sila makakapunta doon, meron po tayong online registration. So sa PhilHealth, ilagay lang nila sa PhilHealth din, lalabas naman sa internet po 'yon. Ma'am, ano yung requirements pag nag-apply? Sa requirements, ngayon po, transition period, dati kailangan ng iba pang mga IDs, pero ngayon po wala ng requirements. Wala Kasi na. kailangan lang po nilang pumirma ng ng PhilHealth Medical membership, registration form, PMRF, and then may pipirma naman sila sa ilalim na nagpapatunay na totoo lahat ng sinasabi nila doon. Kasi ang mandato nga ng PhilHealth covered lahat. So walang kailangan. Except lang po yung mga senior citizen, lifetime members, saka migrant workers. Kasi Kailangan automatic. nilang, of course, ng senior citizens ID at saka yung service record po nila. Yung ma'am, yung birth certificate, hindi na. Birth certificate, hindi na rin po. So, mabilis na lang. Ma'am, yung monthly contributions nyo, magkano nga ba ngayon? Ganun pa din? Kung halimbawa, 10,000 kung sabihin na natin yung monthly income or less. Okay, kung 10,000 naman po, ito yung minimum po namin. So meron po tayo na by monthly natin, salary po natin na 2.75. So 275 pesos only. And then Yun ang kalahati, minimum, ma'am. opo, Monthly. kalahati po iyon babayaran ng employer at kalahati naman babayaran po ng
ng employee. Kapag ito ay yung employee, pero kung self-employed naman, buo, Opo. babayaran Kung po ng... self-employed naman, 2,400 a year. Pwede rin po na semi-annual, 1,200. Pwedeng Okay. quarterly, 600. Monthly naman, 200. Ayun. Oo. So, Meron din tayo para naman sa mga professionals, 3,600. 3,600. Yun sa annual. So, pwede rin 1 year na yan, Opo, no, 1 year one naman year. po yun. At covered na rin. Covered for na rin that. po lahat. Okay. So, partner, bitinin muna natin Yeah, yung ating sige. mga manonood. Marami na po tayong natutunan dito po sa mga impormasyon patungkol sa pagiging isang miyembro ng PhilHealth. Pero sa ating pagbabalik, dadako na tayo sa mga katanungan ng ating mga kababayan sa tanong ng publiko. Dito pa rin po yan sa Public Demand. Ayan. Tayo ay nagbabalik dito pa rin sa Public Demand. Yes, partner, at tayo dadako na sa tanong ng publiko. Kaya naman para sa ating unang katanungan, may kaibigan po ako na member ng PhilHealth at may sakit po ang kanyang live-in partner at hindi po sila kasal. Pwede rin po bang magamit ng live-in partner niya ang kanyang PhilHealth? Salamat po. So, ma'am, maaari po ba itong sitwasyon na ito ay makapag-enjoy Live-in din partner. ng mga benefits from PhilHealth? Opo, sa PhilHealth po, maaaring makagamit ang mga dependents po ng PhilHealth member. Opo, pero ang nakalagay po sa aming batas ay kailangan legal po ang asawa at ang mga anak naman ay kung ito ay 21 years old and below, opo, or kung may kapansanan, more than 21 years old. Okay. Kaya po, we encourage po yung mga partner na magpa-member po sila sa PhilHealth ng hiwalay para din po, full din po yung benefits na makukuha nila. Total naman po ay mas mabilis na ngayon Opo. at yung ease of really registering your Yes, hindi naman your kailangan ng membership. any requirements po. Yan. Kaya sagot, hindi pwede. Oo, sa madaling salita po. At yun naman sabi ni Ma'am, yung mismong partner na yung mag-register. Ayan. At para naman po sa ating ikalawang katanungan, ang kapatid ko po ay isang OFW. Maari po bang gamitin namin na family member niya dito sa Pinas ang kanyang PhilHealth in case of emergency? Opo. Para po sa mga OFW members natin, maaari pong magamit nila ang PhilHealth nila. Basta po sapat po yung naihulog nila, yung kanilang premium contributions sa buong taon na yon. So magagamit po yun ng kanilang legal na asawa, ng kanilang mga anak na less than 21 years old, and then kung may kapansanan naman, more than 21 years old. At kung meron silang magulang na na 60 years old and above, magagamit po nila. Yes. Okay. Ma'am, yung coverage ng member at saka beneficiary, parehas lang din. Pareho lang po. Pareho lang. So, okay. kaya nakagamit ka or ikaw yung gumamit mismo, Opo, pareho basta naka-declare na beneficiary at sabi mo nga, swak dun sa inyo pong guidelines, Opo. they can Makagamit actually po sila. enjoy it. So, ma'am, ito meron pa tayong isang katanungan mula sa social media, mula kay Fritzy May Bordamonte. So, ang tanong po niya, I have question po, if ever nag-stop na ako ng monthly contributions, ito po, may maraming ganitong mga cases sa Yes, PhilHealth ng ilang years. Let's say 2016 na mag-stop po ako, then 2019 gusto ko pong i-continue siya. Tanong ko lang po if ever di maiwasang nagkaroon po ng karamdaman ang dependents ko, yung mga beneficiaries po niya, at kailangan ko pong gamitin ng PhilHealth ko, pero di pa ako nakapaghulog. Pwede po bang makakuha ng benefits from PhilHealth? At paano po yung kailangang mga bayaran at ilang buwan yung kailangan kong bayaran? So, ma'am, ang unang tanong muna niya, kung yan, nakapag-stop siyang magbayad, tapos gusto niyang muling ipagpatuloy, pero bago pa siya nakapagpatuloy na magbayad, nagkaroon nga po ng karamdaman yung kanyang mga beneficiaries or dependents, pwede ba nilang gamitin yung kanyang PhilHealth? Kung huminto siya ng 2016, meron pa rin po siyang record sa PhilHealth. Okay. Okay, so makikita po yun sa database natin. Ini-encourage po namin na magbabayad po siya, pero yung applicable quarter lang po. Halimbawa, ngayong buwan na to, so yung applicable na quarter, yun po yung babayaran niya. We encourage po na magbayad siya ng tuloy-tuloy kasi habang hinihintay po natin yung Universal Healthcare Law, nagre-require po tayo ng 9/12. Ibig sabihin na kapag bayad siya ng 9 months over 12 months. So kung halimbawa bigla niyang gagamitin ngayon, hindi niya pa magagamit. Okay. Pero sana ipagpatuloy niya kasi ilang buwan na lang, may-implement yung Universal Healthcare Law, so magagamit niya na. Kaya lang, kung gagamitin niya naman doon, sa mga hindi nakapagbayad, may mga outstanding sila,
meron tayong kakulang interest or penalty. So basta po pag na-implement na po yung UAC within this year, so magagamit niya na kagad. Pero ngayon po, while awaiting for the crafting, development of the implementing rules and regulations, hindi niya pa magagamit. Okay, ilang percent yung interest, ma'am? Like on the case ni ma'am, 2016 to 3 years ito. Opo, yun po, hindi na po yun. Hindi na natin okay. i-count Kalimutan na yun. Opo. Pero PhilHealth member pa rin, wala namang PhilHealth member expiration. pa rin po siya, wala pong ano doon, wala naman tayong mako-question doon. PhilHealth member pa rin siya, magbabayad siya ngayon, and then ngayon po kasi hindi pa applicable yung interest eh. Kapag po Pumasok na rin. na-implement na yung ating Universal Healthcare Law, probably po sana bago matapos yung taon, dun pa lang po mag-start yung interest. So, ang interest natin dyan or penalty natin, 3% sa employer or 1.5% naman po sa mga individually paying or self-earning. Interest dun sa hindi Hindi niya nabayaran. for the specific year. Oo, sa applicable quarter nila and Okay, onwards. applicable quarter. So, yung dati po, hindi na po natin Yes, ma'am. ika-count. Ma'am, sa PhilHealth ba for sickness lang, ano? Kasi di ba sa SSS naman partner yung nakausap din mga natin pension sila. For benefits. pension naman yon. Ngayon naman, hindi naman to halimbawa, pag dumating ka dun sa 60, meron ka ring mga karagdagang mga cash benefits, walang ganito. Basta whenever they need it for Yes. their health, ganun lang po ito opo. pwede na ma-avail. And kanina dun sa na-indicate mo, napakarami namang mga cases na Yes. pwedeng ma-enjoy ng ating mga miyembro. Ma'am, kanina nasabi ko off-cam kanina na yung regarding naman sa mga participating hospitals, dito sa Central Luzon, kumusta yung partnership natin with the hospitals po? Very active naman yung participation nila. So medyo mataas dito yung tinatawag namin na parang support value or yung mga nakakagamit ng PhilHealth nila. Ibig sabihin, sa mga pinupuntahan nilang mga providers, nabibigyan sila ng PhilHealth benefits. Okay. Wala naman yung mga hindi nang Tinatanggihan, Oo, may ganyan, mga o ganon. kaya... Hindi naman. Kasi po, isa pang magandang programa ng PhilHealth, meron kaming tinatawag na P-Cares. Pagpunta mo sa hospital, merong PhilHealth representative doon na empleyado ng PhilHealth at siyang nag-a-assist sa mga members po natin. Kung hindi pa members, yung mga potential na maging members. So, pwede po nilang hanapin yon para mas Opo. mabilis yung pag-process. And meron din silang system para ma-determine po yung para ma-update yung data po ng PhilHealth. Ayun po. At ma-assist sila kung anong benefits ang dapat nilang magamit. Magamit. Yan. Okay. Ma'am, doon lang sa sponsored members ba tawag doon? Ma'am, naalala ko yung, halimbawa, yung mga local government, lalo na pag maganitong may eleksyon. Di ba? Namimigay sila ng libreng PhilHealth membership. Tapos, after that, 1 month lang pala binayaran nila, hindi na makapag-avail yung mga ni-sponsor nila. Di ba? So, ano po nangyayari doon, ma'am? Di wala na. Opo. Ang ginagawa naman po namin, nakikipag-coordinate po kami sa mga regions namin para i-follow up po yun. In case naman po di ma-follow up yun, meron naman po tayong DSWD, meron, ina-assess po nila, baka mapasok po sila sa another sponsored program which is the indigent. Ayan, na kung makakwalify po sila doon, maipapasok po sila sa program na yun para tuloy-tuloy po yung benefits po nila. Okay. Ayan. Yan, partner, no? Oo. Maraming mga impormasyon tayong na-share ni ma'am, and hopefully, malaking tulong po ito sa ating mga manonood. Kaya, ma'am, baka meron po kayong panghuling mensahe po sa ating mga kababayan and just in case baka meron kayong mga upcoming events na pwede po sila makibahagi. Opo. Ang maibabahagi lang po namin sa inyo ay magkakaroon na po ng implementation ng Universal Healthcare. Sana po sa taon na to habang ginagawa pong aming implementing rules and regulations, sana po abangan po niyo yun para po lahat po ng Pilipino, miyembro na po at protektado. Yan. Gusto rin po namin encourage po kayo sa 4M namin. Ibig sabihin ng 4M, magparehistro, magbayad, magpa-update at magpabawas ng benepisyo pagkagamit nyo po sa mga healthcare providers po natin. Ano yung magpabawas, ma'am? Magpapabawas po tayo ng PhilHealth benefits. Ibig sabihin, okay. wala na tayong halos babayaran or Ayun. konti na lang yung babayaran Okay, natin. okay. Yun pala Reduction, no? Babayaran, no? 4M po. Ayan. Maraming salamat po, ma'am. Maraming Mon. salamat Ano po. po? Maraming salamat. Pag lumabas yung Universal Healthcare, balik po kayo. Papaliwanag niyo po Yes, yan. Sure po. Opo. Patuloy pa rin kaming magbibigay ng mga impormasyon na ating pong tututukan at hihimayin dito sa ating programa. Hanggang sa muli po nating pagsasama-sama, kami po ang inyong lingkod. Ako po si Aizelyn David Manzon. At ako naman po, si Attorney Butch Hamon, at ito ang Public Demand. Magandang araw po.